Nabanggit po na sinasabi na may taning na yung buhay ng anak ninyo. Totoo po ba ito at ano pong naramdaman nyo matapos na sabihin na may taning na po yung buhay ng anak ninyo? Siyempre po, sir, kung kaya ko pong saluhin yung karamdaman niya para po mabuhay siya, gagawin ko po. Kasi siyempre po, wala pong choice. Ang isang ina po, walang makakatambas po sa pagmahal yan. Dahil dyan sa sitwasyon na kinakaharap po ni Bibi Kian, magpapadala ho kami ng team sa inyong lugar upang bisitahin kayo ng personal at ipaabot sa inyo ang munting cash assistance para sa gamutan ng inyong anak. Maraming salamat po. Hindi ko man po kayo kilala na personal, ay nagpapasalamat po ako ng buong puso po sa inyo. Kakausap natin partner sa linya ng telepono si Emeline Villapuerte Baser na mula sa Mercedes, Camarines Norte. Hinaing niya ay ang kalagayan ngayon ng kanyang 1 taong gulang na anak na may kinakaharap na tumor at binigyan na rin ng taning ng doktor ang kanyang anak. Kumusta Emeline ang kalagayan ng anak mo ngayon? Nandito po sir, siya sa Provincial Hospital po. Ngayon naka-confine po dito. Sa Provincial Hospital po ng Camarines Norte. Opo, Camarines Norte po. Kailan po natuklasan o nalaman na may tumor po itong anak po ninyo? January po, sir. December po kasi, na-CT scan po siya. Kasi po nga, napansin ko yung bukol niya na medyo lumalaki po. Parang, sabi ko, akala ko po nauntag yung una. Sabi ko, parang lumalaki. Pinag-check-upan ko po. Okay. Ano pong sinasabi sa inyo ng doktor tungkol dito sa kalagayan ng anak po ninyo? Nung nalaman na iba ang sakit, kasi napunta po kami ng Provincial Hospital, ni-refer po kami ng Kabusaw po. Nag 10 days po kami doon. May doktor po doon na inasikaso po kami. Ano pong naramdaman nyo matapos na sabihin na may taning na po yung buhay ng anak ninyo? Kung kaya ko pong saluhin yung karamdaman niya para po mabuhay siya, gagawin ko po. Kasi siyempre po, wala pong choice. Opo. Masakit po. Sir, walang kasing sakit. Sir, ang isang ina po, walang makakatambas po sa pagmahal. Yun po ang paniniwala ko para sa sarili ko po. Ilan po lahat ang anak ninyo at pang ilan itong anak ninyo ngayon na may sakit? 6 po, pang-6 po siya. Bunso. Opo. Bunso ko po. Nanay, kasi syempre sa ganito pong sitwasyon, madami po yung mga ginagastusan dyan sa ospital. Ano po yung trabaho ni mister? Tricycle driver po, ma'am. So paano nyo po natutususan ang mga pangangailangan po ni Kian? Ay naku ma'am, nag-ano po ako, namalimos po ako. Lahat po, ginawa ko po. Bali, nagpatulong po ako sa mga pinsan ko. Nung una po, na nag-confine siya sa provincial, na BMC po. Wala po kaming kamag-anak. Ngayon po, ginamit ko po yung, may mga kaibigan po ako na, may pinsan po ako, tsaka may kakilala po ako sa Church of Jesus Christ, Latter-day Saint. Naalaman po nila na may problema yung anak ko. Ngayon po, yung tao po na yun, si Ma'am Claire, may kakilala po pala na member po ng Eagles. Bali sila po yung sumuporta po sa amin noon. Nagbigay po sila sa amin noon ng 51K po. At yun po ang binigay na yun po ang inunti-unti namin na panggastos po ni Kian doon po sa BMC po noon. Opo. So ibig sabihin po nito, Nanay Emeline, lahat po ng paraan bilang isang ina ay ginawa nyo na po para kay Kian. Opo, lahat po. Dahil dyan sa sitwasyon na kinakaharap po ni Bibi Kian, magpapadala ho kami ng team sa inyong lugar upang bisitahin kayo ng personal at ipaabot sa inyo ang munting cash assistance para sa gamutan ng inyong anak at ganun din grocery para sa inyong pamilya, nanay. Sir, maraming salamat po. Hindi ko po ito inaasahan po. Ma'am, sir, hindi ko po ito inaasahan. Pero maraming salamat po. Hindi ko man po kayo kilala na personal, ay nagpapasalamat po ako ng buong puso po sa inyo. Opo, hintayin mo lamang nanay yung team namin at kung ano po yung mga magagawa pa at maring mayambag na tulong ay sisikapin po yan ang palatuntunan ito ni Congressman Saldico tabang ora mismo. Ano po? Opo. Sir, salamat po, ma'am. Salamat. Opo, Okay. you're always welcome po, Nanay. Hiling po namin ang kagalingan po ni Kian.